Ang buwan ng Shawwal ay malaking pintuan para sa patuloy na kabutihan pagkatapos ng Ramadan. Sino man ang mag-ayuno sa Ramadan at kanya itong sinundan ng anim na araw na pag-aayuno sa Shawwal ay katumbas ng isang taon na pag-aayuno. Nilinaw ng Propeta Muhammad sa Isallam ang pag-aayuno sa Ramadan. Ito ay iisang buwan ngunit katumbas ang sampung buwan sa gantimpala at anim na araw upang pagkumpleto sa isang taon. At ito'y upang makabawi sa ating pagkukulang sa obligadong pag-aayuno at sa araw ng paghukom ang ating voluntaryong pag-aayuno ang kukumplento sa anumang kakulangan sa ating obligadong pag-aayuno. Maaaring simula ng pag-aayuno sa pangalawang araw ng syawal dahil ang unang araw ay araw ng Eid kung saan ipinagbabawa ng pag-aayuno. At pinapahintulutan ang pag-aayuno sa anumang araw sa loob ng buwan na ito, ang pinakamainam na kabutihan ay kung ano ang mas maaga. At hindi kinakailangan na magkakasunod ang anim na araw na ito, maaari magkakahiwalay. At kung sino man ang mayroong kulang mula sa obligadong pag-aayuno, ito ay kailangan niyang unahin bago ang anim na araw sa syawal. Upang kanya makamit, ang ating nabanggit na nag-ayuno ng Ramadan at kanyang sinundan ito ng anim na araw sa syawal. Hindi tama na pagsasabayin sa intensyon ang pagbabayad ng utang o kakulangan sa pag-aayuno sa Ramadan at ayuno ng Shawwal habang pinapahintulutan na pagsabayin ang ayuno sa Shawwal kasama ang ayamulbid o white days. Tayo tayo ay mayroong makukuhang biyaya sa pagpapakasal sa buwan ng Shawwal. Sinabi ni Aisha radiyallahu anha, Ako'y ay pinakasalan ng Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa buwan ng Shawwal at bumuo sa akin sa Shawwal. Sino ang mas nakakahigit sa akin sa ganitong kantimpala sa mga asawa ng Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam? ay maging masigasig sa pagsamba lalo na sa buwan ng Ramadhan at Shawwal at sa lahat ng oras sinabi ni Al-Hasan al-Basri rahimuhullah, hindi nilagyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng limitasyon ang kabutihan ng mga mananampalataya maliban sa kamatayan